Magandang araw. Sa umagang ito ay ating pag-uusapin ang ika-6 na kabanata ng El Filibusterismo na may pamagat na si Basilio. Madaling araw pa lamang ay gumayak na si Basilio na pumunta sa gubat ng mga Ibarra kung saan nakalibing ang bangkay ng kanyang ina na si Sisa. Taon-taon ay inaalala niya ang mga pangyayari. Namatay sa mismong bisig niya si Sisa. Habang siya nagluluksa ay may dumating na isa pang lalaking duguan na walang iba kundi si Elias. Iniutos sa kanya ni Elias na kapag siya'y patay na, sunugin ang bangkay nito kasama ang bangkay ni Sisa. Nang tutuparin niya na ang utos ni Elias ay may dumating na isa pang lalaking mistiso na walang iba kundi si Ibarra. Sinunog nilang dalawa ang mga bangkay. Pagkatapos na masunog ang bangkay ni Elias at ni Sisa, naghukay si Ibarra sa tulong ni Basilio. Nagbigay si Ibarra ng salapi kay Basilio. Pagkatapos noon, si Basilio ay pumunta ng Maynila. Gusto niyang limutin lahat ng mga pangyayari. Doon ay inampun siya ni Kapitan Tiago na katulad yang taga San Diego rin. Nang mga panahong yun ay malungkot si Kapitan Tiago sapagkat kapapasok pa lamang sa biyateryo ng Santa Catalina, si Maria Clara. Si Basilio ay pinag-aral ni Kapitan Tiago sa Litran. Doon ay hinamak siya ng kanyang mga kaklase sapagkat napakapobre ng kanyang kasuotan. Lumipas ang ilang taon, pinalipat siya ni Kapitan Tiago sa Ateneo Municipal. At kahit gusto ni Kapitan Tiago na magkaroon ng libreng abogado, ay pinili nito na pag-aralin si Basilio ng medisina. Sapagkat matagal na rin gusto ni Kapitan Tiago na magkaroon ng tari na may lason. At ang tari na ito o ang lason na ito ay makikita lamang sa dugo ng isang inchik na namatay sa sakit na syphilis. Napakaganda ng magiging kapalaran ni Basilio sapagkat nasa huling taon na siya ng kanyang pag-aaral sa pagkadoktor at mayroon pa siyang isang magandang kasintahan na naghihintay sa kanya, ang anak na bunso ni Kabisang Talis na walang iba kundi si Huli. Aalis na sana si Basilio sa gubat na yun nang mayroon siyang makitang liwanag at may narinig siyang kaluskos ng mga dahon.